Yo, what's up? I'm calling you. Yo, what's up guys? Dito tayo ngayon sa train station ngayon. Antay tayo ng train. Papasok na tayo sa work natin. Dito tayo ngayon. Antay natin yung train. Yan. Video lang muna tayo. Ayan guys. Ayan. Okay na dito ngayon. Ayan. Video lang tayo. Hindi pa malapit lang dumating yung train. Ayan siya guys. Itong video na to ay sa update lang to kay Lolo. Video lang muna tayo guys. Kasi wala tayong magawa. Ayan. Papasok na tayo sa work natin mamaya. Medyo ang tagal dumating yung train natin ngayon ha. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Paikot-ikot lang yung video muna natin para ayan. Ayan siya guys. Ayan. Kunti pa yung tao ngayon dito sa station. Ayan na. Ayan siya. Ayan na yung train. Ayan. Ayan siya guys. Ang taas. Taas ng bagon. Okay. Ayan. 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 Ayan siya guys. Kunti lang ngayon yung pasahero. Ayan. Stop na siya. Ayan. Open up. Pasok na tayo guys. Okay guys, thank you sa inyo guys. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like and share, subscribe naman and hit the notification bell para updated kayo sa buong video ko. Dito na tayo sa loob ng train. Ayan siya guys. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Bye bye.